Hello! Andito kami ngayon sa view front resort ni Jerry Torio. So, ito ang kanyang mga rooms. Yeah, cottages. Ayan. Ayan si Jerry, ang may-ari. Nag-resort na to. O, diba? Wapo, ha? 4 years ago. Bongga. 11 hectares ka mo? Ayan, papasok na kami. Kasi si Edgar. Ay, dyan pala yun. Ayan, ayan siya. Ayan siya. So, ito yung room. Video ba yan? Yeah? Video? Laboratory. View front. View front. Ayan, Sasha. Nilinsaman kandong na. Ha? Papasok na. Bilis na. Ayan na. Nawala sila. Cute. Parang si Katalibor tinita mo. Ayan. Wow. CR. Gaya kasi na buhay, pamulagi mo. Ang gandang higaan ng room. Okay? Palabas na kami. Ayan, palabas na kami. Ganda ng view. Wow. Ganda, diba? Punta kami sa pool.